Yes, pimples, pimples, pimples. Nakaka-frustrate nga naman talaga kapag marami tayong pimples. Everyone, this is Izang and welcome to my YouTube channel. So, ayun nga. So, medyo Korean inspired tayo ngayon. Wow! Clip ang madam nyo. Yeah. For today's video nga, may share ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong product, bakit nawala ng tuluyan ang aking mga dark spots, and medyo kuminis ang aking mukha at hindi na ako nagkaka-pimples. Nagkaka-pimples lang ako kapag meron ako, may period ako. So, ito, disclaimer lang pala, I'm not a dermatologist. So, lahat ng i-share ko dito is based on my experience. So, hindi porket nag-work sa akin is mag-work din sa'yo. So, bago natin gamitin ng isang product, i-test muna natin sa ating balat na yan, dito, i-test natin dito kung magre-react ba, ganon, bago natin ilagay sa mga sensitive skin, sensitive part of our skin. Yan, para makasigurado tayo. Okay, so, ito na nga. Ito yung ginagamit kong product. Bakit nawala yung mga dark spots ko and hindi na ako yung masyadong timitigyawan. Yes, tama kayo. This is the AHA, BHA, PHA MiracleToner. Yes, tama kayo. Hindi kayo nagkakamali. Actually, last year or last year siya trending dahil sa maraming magagandang reviews nito because of, yeah, made of Korea. So, daming ang natutuwa dahil sa magandang epekto nito sa mga acne-prone skin people dyan. So, isa na ako dito. Ayan na. So, HA, BHA, PHA, 30 days Miracle Toner. So, yung AHA, BHA, PHA, yun yung mga ingredients nitong product na to. Itong Miracle Toner na to. So, ano nga ba yung AHA? So, AHA is alpha hydroxy acids. So, yung AHA is help get rid of dead skin cells. So, natutulungan niya maalis yung mga dead skin cells sa mukha natin. And, napre-prevent niya yung mga clogged pores. So, nakaklose niya yung mga clogged pores natin. And, eliminate whiteheads. So, kaya pala wala na akong mga whiteheads since magamit ako na ito. At meron naman pa unti-unti kapag hindi ako naglalagay nito. So, yun nga. Ayun. So, yung BHA naman is, what is the BHA? BHA is beta hydroxyl acid. So, ang makakatulong naman to for blackheads naman. Nare-reduce niya yung blackheads and best for oily and acne-prone skin. Yung parang may BHA yung ingredients ng product nyo. And this is oil-soluble acid that removes excess oil sa mukha natin. Kaya, good for oily skin yung paggamit nitong BHA, Miracle Toner. And how about PHA? So, PHA naman is polyhydroxyl acid. So, it's a milder exfoliator than AHA and BHA. And, so, napipeel off niya yung top layer ng skin natin. So, nai-improve niya yung tone and texture ng skin natin. So, yun nga, tatanggal niya yung mga dead skin cells sa mukha natin. Kaya nagla-lighten yung face natin. And also, attracts moisture to prevent skin from dying exfoliator. So, ayun. Nama-moisture niya yung mukha natin. So, trinay ko muna yung trouble kit or yung starter kit nila. And after 3 days nga, yun, parang may lumabas na. Parang nilabas yung mga pimples na tatago sa aking mukha. And after that, nawala na. Tapos, tuloy-tuloy na yung gamit ko. And
parang, alam mo yun, nag-heal siya, yung mga tumubo. And after that, hindi, parang ano na, hindi naman na ako nag-break out or tinubuan ng mga pimples na grabe. At yung mga dati kong pimples, yan, nawawala unti-unti. And ang natira na lang is yung mga dark spot. So, para maiwasan yun, huwag niyong tirisin yung pimples nyo kapag meron kayo. Hayaan nyo lang siyang mahinog, hayaan nyo lang siyang mag-heal, kasi mawawala din naman yan. And the good thing is that, hindi na masyadong nagkaka-pimples. Yun yung pinakagusto ko dito. Hindi na talaga ako nagkaka-pimples masyado. Nagkaka-pimples lang talaga ako kapag may period ako. Hiyang dito. So, hiyang na ako dito. So, nakadalawa na, pangalawang or gamit ko na nito. So, ubos na to. So, kakabili ko lang nung isang araw. Yan. So, I'll put the seller on the description box kung saan ako nag-order nito. So, sa Shopee lang ako nag-order. And, ito pala, nabili ko lang siya ng 500. Yeah, 500 or 530, mga ganun. Umura na ha. Kasi usually, umaabot siya ng 700 or 1,000 yung price neto. Kapag hindi rin, yung hindi nyo nahanap yung mga discounted price. So, yes. Sulit na sa 500 pesos. Malaki na to, ilang ml to. 550 ml. And, naubos ko, tumagal siya sa akin ng, walang ko, February ko ata to in order, or March. February. Yes, February ko in order yung first order ko na ito na malaki na. After ko maubos yung maliit na starter kit nila, yun. At kakaubos ko lang last week nito. So, from February, March, April, May, June. So, 4 months. Sulit na 4 months for 500 pesos. Kasi, ginagamit ko lang naman siya every night bago ako matulog. Diba? After natin mag-half bath or maligo, yun, lalagay ako nito. So, yun na nga lang po ang aking masasabi. So, for me, it's a good product, this MiracleToner. So, less than 30 days, makikita nyo yung resulta. So, thank you so much for watching this. And, more videos pa about the skincare, sa mga ginagamit ko, o paano ma-maintain yung, paano mawala yung mga pimple spot or dark spots sa mukha. And, yan. Wala na masabi. So, thank you so much for watching this video. So, if you have a question, you can comment down below. And, I'll reply as soon as possible. And kung may gusto gawin or suggest na gawin ko, feel free to comment down below. And don't forget to subscribe and share my videos and like my videos. So, thank you so much and stay safe and have a good day. Bye guys!